Tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot, at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong, at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Po sa inyong lahat, itong Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Layunin ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ng mga kandidato na maghapag ng kanilang mga plataforma sa taong bayan. At oportunidad din ito upang higit nating makilala ang mga kandidato at malaman ang kanilang mga plataforma at tulungan tayong magpasya kung sino ang ating iboboto sa darating na halalan. Magsisilbi din itong gabay magsisilbing gabay sa ating programa ngayon ang VTR na ito. Panoorin po natin ito. Mga gabay at tagubilin ng programa. Ang News at Current Affairs team ng CLTV ang nagsaliksik at nagbuo ng mga katanungan para sa mga bisitang kandidato. Hindi magbibigay o nagbigay ang CLTV ng anumang paunang tanong sa sino mang kandidato. Upang maging patas ang pagkakasunod-sunod ng mga kandidato, magkakaroon ng palabunutan. Ang programa ay binubuo ng mga sumusunod na bahagi. Pahayag ng paninindigan. Bawat isa sa ating mga panauhin ay bibigyan ng 2 minuto upang magbigay ng kanilang opening statement. Dito nila ipapahayag ang kanilang mga layunin, pananaw at mga plano para sa hinaharap. Mga tanong ng bayan. Sumunod ay ang question and answer portion. Sa bahaging ito, ang host mismo ang magtatanong ng mga katanungan na nagmula sa mga mamamayan, reporters at mga sektor ng bawat kandidato. Ang bawat tanong ay bibigyan ng 2 minuto upang masagot ng bawat kandidato. Harapan portion. Matapos ang Q&A, magsisimula ang harapan portion. Dito, bawat kandidato ay may pagkakataon na magtangkang magtanong sa kanilang kalaban. Ang tanong ay sasagutin ng 2 minuto at pagkatapos ay bibigyan ng follow-up question ng kalaban
na sasagutin ng 1 minuto at 30 segundo. Agree or disagree? Ang yes or no portion na isang mabilisang round kung saan ang bawat kandidato ay sasagutin lamang ang tanong ng oo o hindi. Walang paliwanag, tanging sagot lamang. Huling pahayag. At bilang pagtatapos ng programa, bibigyan ng pagkakataon ng bawat kandidato na magbigay ng kanilang final statement. Ang bawat isa ay may 2 minutong oras upang ipahayag ang kanilang mga huling mensahe at layunin sa mga mamamayan. Para mabigyan ng equal time ang lahat ng kandidato, magpapatupad ng limitasyon sa oras. Magkakaroon ng timer upang dito malalaman kung patapos na ang oras sa pagsagot ng bawat kandidato sa kada segment ng programa. Kusang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Makatutulong po ito upang ang bawat kandidato ay magkaroon ng pantay na oras sa bawat bahagi ng programa. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Upang tulungan tayong mamili ng ating iboboto sa May 12, 2025, panoorin natin isang maiksing video na ito na nagpapaliwanag kung ano-anong posisyon ang kailangan nating iboto at ang kani-kanilang magiging papel at tungkulin kapag sila'y nasa pwesto na pagdating ng June 30, 2025. Panoorin po natin ito. 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokal o miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo o miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel, ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataporma, boto mo, kinabukasan mo. Makakasama natin ngayon ang mga nais maupo muli sa pwesto para sa iba't ibang lokal na posisyon sa bayan ng San Simon, Pampanga. Narito ang mga tumanggap ng ating hamon. Isang mechanical engineer, professor, dating municipal vice mayor of San Simon at naupo rin bilang director ng Clark Development Corporation. Tumatakbong alkalde ng bayan ng San Simon sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, Engineer Romel Bondok. Kasama rin niya ang kanyang mga katandem na isang negosyante at dati na rin tumakbo bilang alkalde ng bayan na si Joel Jojo Gutierrez. Kanilang makakaharap ang father and daughter tandem, ang nahalal na mayor ng bayan ng San Simon noong 2022 at nagnanais maluklok sa kanyang ikatlong termino. Isang businessman at mechanical engineer na tumatakbo sa ilalim ng Nationalista Party, Ginoong Abundio J.P. Punsalan, at ang kanyang tumatakbong vice-alkalde na si Janice Punsalan. Siya ay dating presidente ng Rotaract Club ng Parañaque, business owner at registered nurse. Narito rin ang kanilang mga katiket at tumatakbong konsihal na ating makakasama mamaya.
Maya Paabak po, kaya kayo nga. Good morning po. Welcome po kay CLTV 36. Pwede po tayong magkapampangan kung nais po nating magkapampangan. Pwedeng Tagalog, pwede ring Ingles. Ang pinakamainam ay yung lengguwahe na komportable po tayo. Naimbitahan din ang slate ni Ginoong Dading Santos at Ann Canlas, ngunit sila ay hindi makakarating sa iba't ibang kadahilanan. Ngayon ay bibigyan natin ang pagkakataon ng mga kandidato na narito upang ihayag ang kanilang opening statement. Nagpalabunutan po tayo kanina at ang mauuna ay ang Team JP na susundan ng Team Rommel. Meron po kayong 2 minuto para po sagutin o magbigay ng inyong opening statement. Sir, muna ako po. Unang-una, salamat po sa Panginoon at tayo binigyan ng pagkakataon para magkaharap-harap at mapaliwanag ang ating mga programa para sa ating bayan. Unang-una, sa aking mga mahal na kababayan, nandito po kami ngayon sa CLTV 36 para ihayag ang aming mga plataforma at mga gagawin pa sa mga susunod na panahon. At kung sakaling pagpalahin pa ay dito po natin maihayag sa ating programa ng CLTV 36 ang ating mga gustong gawin pa. At nakita naman po ninyo, lahat ay naisagawa na. Ang gusto ko lang po ay pagpapatuloy kung anong aking naumpisahan at dagdagan pa. Kung nagawa po nating first class municipality ang ating bayan, sa loob lang po ng kulang 5 taon dahil tayo po ay naliban sa ating upuan na may 1 taon. Pero magagawa pa po natin at sisikapin po natin na bukod sa first class at ipagpapatuloy po lahat ng soft and hard project na pwede pa nating ipagpatuloy sa senior citizens, PWD, sa mga magsasaka, sa mga estudyante, sa lahat po ng sektor na kailangan po ng ating serbisyo ay ipagpapatuloy po ni Mayor JP. Kung ano pong nasimulan at ipagpapatuloy pa po ang pagpaprogreso ng ating bayan. Sa ngayon po, sana makinig po lahat ang ating mga kababayan para maliwanagan po tayo kung ano pa ang pwede nating gawin at magagawa pa sa inaharap. Muli po, maraming salamat po sa tulong at suporta ninyo. Nakikita ko naman po kung ano po ang inyong pinapakita at tulong. Mag-uumpisa na po tayo sa Friday. Ang first salvo po natin is Motorcade. Mag-uumpisa po tayo sa Concepcion at 6 o'clock. Salamat po at ang inyo namang naghahangad na maging vice alcalde katandem, Miss Janice Punsalan. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood. Ako po si Janice Punsalan, aspiring Vice Mayor po ni Mayor JP. Ikinagagalak ko po na na-invite ako dito sa harapan kasi po inabangan ko po talaga to para mailahad yung mga plataforma na nais ko pong mangyari sa bayan ng San Simon. Kasama ko po syempre yung father ko si Mayor JP. Sana po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon at nakikinig, abangan niyo po kami para po mas maliwanagan po kayo kung bakit ako tumatakbo, bakit ako nandito, at saka yung mga platform ko about sa health. Muli po, maraming salamat po sa mga taga-Simonians na walang sawa pong sumusuporta sa Team MJP. Sana po hanggang sa huli, hanggang May 12 elections, nandyan pa rin po kayo at saka lagi nyo po kaming ipagdasal na ipanalo namin tong laban na to. Muli po, maraming salamat po. Abangan nyo po kami. Janice JP Punsalan po. Salamat, hindi niya naubos yung kanyang oras. Sir Rommel, kayo naman po ang magbigay ng inyong opening statement. Magandang umaga po sa inyo. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa inyong pag-imbita sa amin dito sa Channel 36 upang kami makapagpaliwanag kung ano ang aming mga hangarin sa aming pagtakbo sa darating na halalan. At binabati ko po yung ating mga kababayan na nanonood ngayon. Alam ko sabik na sabik po sila na marinig kami upang sila'y mabigyan ng tamang kaalaman sa kanilang pagboto sa darating na halalan. Ako po ay tumatakbong mayor ng aming bayan ng San Simon. Katulad po ng introduction ninyo, ako'y naging vice mayor noong 1998 hanggang 2004.
At muli po ay gustong manungkulan sapagkat may mga dala-dala po akong mga programa na gusto kong gawin sa aming bayan. Unang-una sa lahat po, ang administrasyon na gusto kong pangunahan sa darating na halalan ay ang may cornerstone na rule of law, na pagpapatupad ng rule of law at paggalang sa check and balance. Sapagkat naniniwala po ako, kapag tayo po ay sumusunod sa rule of law, wala pong magkakamali sa atin. At kung tayo gumagalang sa check and balance, tayo po ay hindi magkakamali. Gusto ko pong bigyan ng pansin ang lahat ng mga problemang umiiral sa bayan namin ngayon, katulad ng basura, katulad ng pagbaha, unemployment, problema sa transportasyon, problema ng medikal, problema sa edukasyon, sa water supply at sa mga infrastructure na kinakailangan pa ng aming bayan. Ito pong lahat ng ito ay magagawa ko sa pamamagitan po ng paggagawa ng isang administrasyon na is efficient in terms of organization at sa financial. Yun po ang aming pakay kung bakit kami tumatakbo sa darating na halalan. Maraming salamat, Sir Romel. Kayo naman po, Sir Jojo, tumatakbong vice alcalde ng bayan ng San Simon. Maya pahabak po kay kayungan. Kaya pong kanakong kaluguran ng balen, maya pahabak po kay kayungan. Yako po Jojo Gutierrez, aspiring pong vice mayor ng katamong kaluguran ng balen. Yako po, dagul ko po Santa Monica, Mikaisip at bilas ko po ang makadinig kabilyan na megaral ko po kay elementary ng Santa Monica Elementary School. May high school ko po kay Pampanga Central High School. At may college ko po kay Polytechnic University of the Philippines. In kurso ko po Business Management, major in Marketing. Yan po bilang aspiring Vice Mayor po, kaluguran kong Kabalen. Yan po, gawa ko po yung kanakong mandate bilang Vice Mayor po at bilang presiding officer na po ng SB member, ang gawan ko po itang mandate ng itang kaya kaming obligasyon para kay kaluguran tamang balen. Abang kita po ng kanakong aspiring mayor na idalan niya po ketang rule of law, and then ito pong check and balance. Nung po kasi nga lang check and balance yung pong papatubad ng batas, yung mineral kaya katamo po matupad at dakal po malyaring masantig nung pong yung proseso ng pamagawang batas po masunod. Kailangan po ito pong proper kaya pong gawan tamo at may pababak po kayo man. Dakala salamat po. Maraming salamat po sa inyong mga ibinahaging opening statement. Ngayon pa lang may appetizer na tayo, no? Kung ano po yung mga plano ng atin po mga kumakandidato para sa posisyon ng alkalde at vice-alkalde sa bayan po ng San Simon. Sa pagkakataong ito, pabayaan niyo muna po kaming magpahinga pagkat medyo tensyonado na ako dito sa unang bahagi pa lang. Huwag po kayong aalis. Pagbabalik po natin, mas maririnig po natin ang mga plataforma ng ating mga kandidato at matitiyak na ang inyong iboboto ay magbibigay ng magandang bukas sa inyo. Ito pong Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36 na binasbasan po ng COMELEC.
Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Ngayon naman ay tutungo tayo sa susunod na segment ng Plataforma 2025, ang question and answer portion. Sa pagkakataon na ito, sasagutin po ng ating mga kandidato mga tanong na aming inihanda. Meron silang 2 minuto upang sagutin ang mga katanungan katulad po kanina. Mauuna ang Team JP at Team Romel will follow. Ito po ang ating unang tanong. Ang bayan ng San Simon ay bahagi ng NLEX corridor at madalas ay may matinding traffic sa kahabaan nito. Ano mga plano ng inyong team upang malutas ang problemang ito pagkat ito hindi nagpapahirap lamang sa mga taga San Simon. Ito ay nagpapahirap sa lahat ng dumadaan sa NLEX. At syempre, iba ang epekto nito sa pang-araw-araw na buhay, pang-ekonomiya ng ating bayan at maging ng ating rehiyon. Ang inyo pong tugon, Sir Mayor JP? Tayo po ay papatupad, no? Kakausapin po natin ang Sangguniang Bayang Maluluklok at gagawa po tayo ng mga ordinansa sa mga traffic, no? At may oras yung mga truck, yung mga bibigyan po nating daan, lalo na po yung pumapasok sa mga eskwelahan, trabaho. Kailangan po kasing may pasa sa ordinansa yung mga dapat ipatupad sa trapiko para lahat po ay mapapagbigyan, lalong-lalo na po sa umaga ay matraffic, sa gabi naman po ay bibigyan po natin ng oras yung mga business sector para po sa kanilang mga paghahanap buhay sa bayan ng San Simon. Kailangan po dumaan lahat ito sa legal na paraan. Hindi po pwedeng ang mayor lang ang mag-execute ng ano. The power is coming from the Sangguniang Bayan. So, kailangan pong ang ating mga Sangguniang Bayan Maluluklok ay ipapasa ang mga ordinansang dapat sundin ng mga motorista, no? Para lahat po, mula sa mag-aaral, sa lahat ng nagtatrabaho, nagninegosyo, ay mabigyan po ng oras para maibsan po ang traffic sa bayan ng San Simon. At dapat pong sumunod kung ano po yung dapat may pasa ng ordinansa. And siyempre, aprobahan po ng Mayor, ni Mayor JP, yung lahat ng ordinansa. Kasi po, ang nanggagaling ang power ay galing po sa Sangguniang Bayan and to be approved by the local chief executive. Ano po? At lahat dapat makipag-coordinate, no? Ang lahat po. At makikipag-coordinate din po tayo sa NLEX dahil kailangan din po ang tulong, no? Sa kasalukuyan po ay ginagawa lahat po ang alternate roads, yung mga tulay, no? At ako po humingi ng pangunawa sa ating mga kababayan. Nagkasabay-sabay po ang ating mga proyekto na dahil po sa ating pagsusumikap ay naibigay po at nahingi natin sa national at sa local. Marami pong salamat. At Ma'am Janice, kayo naman ang sumagot bilang tumatakbong vice alcalde. Paano nyo tutulungan yung inyong mayor? Yes po, no. Ang sabi nga po ni Mayor JP, no, kailangan ipasa yung mga ordinansa na gusto niyang ipa-approve. Bilang tumatakbong Vice Mayor po ni Mayor JP, syempre po kailangan nakasuporta palagi yung Vice Mayor. Kasi if hindi po magko-coordinate yung dalawang Mayor and Vice Mayor, wala rin pong mangyayari. Syempre po, kapag naipasa na po ng mga SB councils yung mga gusto nilang ordinance sa problema ng traffic sa San Simon, magkakaroon na po ng disiplina kung paano mag-flow yung traffic. At sana po yung mga kababayan natin, kapag once na gumawa na po kami ng ordinance about sa traffic na kailangan yung sundin lang po natin. Kasi po, para din po sa atin yun, para mas maganda at mas yung pag-travel natin, hindi na po tayo mahihirapan, lalo na po ngayon. Yung San Simon talagang dahil maunlad na, yung traffic hindi na talaga natin maiiwasan. Sana po as a aspiring Vice Mayor, syempre po gusto natin yung ganong ordinansa na makakatulong para sa ating mga kababayan po. Maraming salamat. At ngayon naman, Sir Romel, kayo naman ang sumagot. Ano naman ang kakaibang gagawin ninyo upang lutasin ang problema sa NLEX at ang kadugtong na traffic? Maraming salamat po sa tanong. Napapanahon po yung tanong na yan sapagkat ako po mismo ay naranasan ko yung traffic na yan. Bilang alkalde ng San Simon, unang-unang gagawin ko po dyan, kasama po yan sa pagre-reorganize ko sa local government unit. Magtatatag po tayo ng isang traffic management office.
ito i-equip natin ng tamang mga tao, supervision at ng mga kagamitan at training upang ang tamang pagpapatakbo ng traffic ay may sa katuparan at mabawasan o hindi man mawala totally yung traffic doon sa kung saan particularly po sa may NLEX toll gate po yan kung saan marami pong apektadong tao. At yung pong mga ibang alternate roads na kasalukuyang ginagawa, siguro po yun ating mamadaliin upang magkaroon ng ibang dadaanan yung ating mga kababayan at makaiwas dun sa makaiwas sa traffic at hindi na makadagdag pa. At ang akin pong pangmatagalan at permanenteng solusyon diyan ay it is an ambitious plan wherein akin pong tatrabahuhin na magkaroon ng bypass road galing ng Pulong Kamyas papunta po sa may NLEX, sa may Total Gas Station, ano? At ito ay sa pamamagitan po ng pakikipagtulungan ng private sector at ng NLEX at ng LGU ng Apalit. Sapagkat ang pagbubukas po ng isang toll gate sa gawin ng Sampaloc Apalit ay tunay pong magkakaroon ng magandang epekto sa pagpapaluwag ng trapiko sa may San Simon Exit. Sapagkat San Simon Exit po ay marami pong dumadaan dyan. So at least yung pong mga nanggagaling ng Apalit papuntang Malolos, papuntang Kalumpit, hindi na po dadaan doon sa San Simon Exit. Yun po itatrabahuin po natin sapagkat meron po tayong paraan upang yan ay may sa katuparan po natin. Maraming salamat, Sir Romel. At kayo naman po, Sir Giorgio, anong suporta ibibigay nyo sa inyong alkalde? Ito po ito pong plano ng mayor, ito pong kaya na kita plano, itang suporta na po ng sa kunyang panlalawigan at panglunsod ni Kai. Diyan may pong suporta nung ano pong masating plano, lalo na po kitang pangmatagal ng solusyon, kita pong exit magmula Apalit hanggang Pulong Kamyas. Ito po yung number one siguro solusyon para mabawasan ng traffic ng CDCP. Ito po kasi nga sa Maragula truck, yan lang ang po dadalan. Ito pong yung namin siguro pong gawan na proyekto. Kaya tabi na po rin kaya kami konsyal na madalihan at aprobahan niya po itang plano. At the same time po kaya traffic management sa Basan Mia po. Ito pong buong supportan kaya kaming mayor. Nung nano po yung makasanting at makalago, kaya katambalin, ito po yung BBM yung suporta para kaya. Nakal po, salamat. Thank you very much po. Hindi nyo naubos yung oras ninyo. Anyway, puntahan naman natin ang pangalawang tanong. Tungkol naman sa baha, meron pa bang kayong naiisip na paraan para malutas ang problema ng pagbaha o ang pagbaha ay natural na bahagi na lamang ng buhay ng mga taga San Simon at okay lang kahit na pinabaha ang bayan? Sir JP, kayo po. Sa akin pong karanasan, mula sa aking pagkabata, ang pagbabaha po sa San Simon palagi. Because San Simon is a catch basin area, especially along Pampanga River. Kung bumabaha po, ang kinakailangan lang, this is a natural calamity. Wala pong makakapagpigil dito. Ang pwede lang pong gawin, especially along the expressway, ang aking pong naisip at binabalak pa noon pa, para mabilis pong umupa ang baha, ay magkakaroon po ng drainage system. From CDCP, so sa NLEX, both sides, ay magkakaroon po ng gagawing drainage system para pag lumaki po ang tubig kasi wala pong labasan, lalo na po yung tubig sa may NLEX, along MacArthur, dahil naghihipon po dahil sa mga naitayo ng NLEX, saka marami ng naitayo mga factories, na pagkatapos ng baha ay ang hirap pong patuyuin yung mga tubig na naiwan sa baha at saka sa ulan. Sa along Pampanga River po, in 3 days, pag umupa po, umila po yung hilog, ay mabilis po silang matuyo. At then yung along expressway, kailangan po ng gawing budget. Hindi po kakayanin ng LGU yan. So we are coordinating with the national government, with the public works, and the provincial government. Pinag-usapan na po namin to nung dumating po si President Bongbong, yung may situational meeting in Capitol, na kung ano po yung gagawin. Yung for the meantime, yung dredging, pero hindi po siya talagang
sapat o total na solusyon para yung baha ay maibsan sa aming bayan. Dahil dugtong-dugtong po kami, San Simon, Minalin, Santo Tomas, and Macabebe. No? So ang kailangan po talaga is proper drainage system para ma-drain po yung tubig dahil marami na pong naitayong mga... Pwede nyo namang ituloy, Ma'am Janice, bilang suporta sa inyong ama. Kay Mayor JP. Siyempre po, since sabi niya nga ang San Simon is a catch basin, no? Kung ang plano is magkaroon ng proper drainage system, siyempre po mas better na lagyan din natin ng disiplina yung pagtatapon natin ng basura para po mas malesen din yung mas pagbaha pa sa bayan natin. Problema din po yan ng mga katabi nating bayan, siyempre po, dahil nga dahil kulang tayo sa disiplina at saka mahaba ang plano po yung solusyon sa baha. So anyway po, syempre po susuportahan ko pa rin si Mayor JP. Kaya nga po nandito ako, I will support kung ano man yung good plan at lalo na dun sa mga mas may knowledge pa about doon sa mga drainage system. Thank you, Ma'am Janice. Meron naman po ba kayo na iba or konkretong tugon dun sa problema ng pagbaha, o did you accept that is already your fate in San Simon? Hindi ko po pwedeng tanggapin na gano'n na lang ang tatanggapin namin yung tuwing may kalamidad, babaha po sa aming bayan. Ano? May mga engineering intervention nga naman po dyan available. For example, sa isang pagkipanayam po namin sa direktor ng DPWH, naibalita sa amin na yung phase 2 po ng Pampanga Delta Development Plan, yung pagpapaluwag ng Pampanga River sa downstream. Pag natuloy po yan, we are hoping na bibilis po yung baba ng tubig. So kung hindi man mawawala totally, mababawasan po yung overflow ng Pampanga River. And with regard po sa mga drainage system sa buong San Simon, naniniwala po ako at gagawin ko po sa aking pag-upo bilang alkalde, uunahin ko po muna yung gumawa ng master plan ng drainage system. Kasi nung napapansin po namin yung pagpapagawa ng mga drainage, hindi naka-coordinate doon sa dapat na tamang pagpaplano. Kaya po uunahin ko po yan. Magpapagawa po tayo ng isang matalinong master plan sa drainage system at tuwing magpapagawa ng kalsada at drainage kanal yung ating mga ng ating gobyerno, pipilitin po natin yan muna yung sundin hanggang makumpleto para pag-function ng buong drainage system sa San Simon, kung ano po yung makakaganda in accordance with the proper engineering plan ng drainage system. So marami pa pong intervention na pwede natin gawin. Kailangan lang po meron tayong will, meron tayong mga diskarte kung paano. Ang alam po natin yung mga waterways sa San Simon, kaya po bumabaha, umaapaw dahil mababaw na yung mga creek, mababaw yung ilog, at mababa na rin yung mga pampangin. So yun po, i-address po natin yan sa pamamagitan po ng isang tamang master planning na yun ang magiging batayan natin sa pagpapatupad ng isang komprehensibong pag-address sa pagbabaha. Salamat po. At ang inyong konkretong hakbang bilang Vice Mayor, anong gagawin ng inyong sanggunian para suportahan ang mga planong iyan kung sakaling pala rin na maging mayor si Engineer Romel Mondo? Yes, bilang suporta po kay katamong Mayor Romel Mondo, retang ang bungagang programa na makalago at makasanting kay katamong Kaluguran na Balen. Ito po, BBM yung full support ng Grupo B, kay Sanggunian Bayan. At the same time po, connection ko po, yan po kasi negosyante ko, nakuha ko po connection regarding kay DPWH, magto po medyo kaibigan kaya po yung director ngayon ni Karen, mapulya pong sa kaya katamo ito nung sakaling kaya pong minuklok. Then gana-gana pong programa at makasanting, repuntete, then pong drainage system, dapat maayos na po at suporta po, manibat po karela,
IBMA po yung pinaka-best na gawadmi para po sumanting at minako na po yung Albog Candy kaya katamang balen. Mayroon pa po yung pong Pampanga River, maganda po yung kaya katamang mayor, nung ito pong phase 2 nito mayari, yung pong galoy din kaya katamang Pampanga River, baka minako na po yung Albog. Kaya po yung misa yung lalo na po rin kayong Lipatilog, ila po rin mo munang lulbog din. Nga po nung maayos ito, support po yung kanakong mayor, ibiyemya po 100%. Salamat. Salamat po. At ngayon naman tutungo naman po tayo sa susunod na tanong. Ang Pilipinas po ay nangunguna sa mga pinakakorrupt na bansa sa buong daigdig. Nakakalungkot, hindi po ba? Hindi lang nakakalungkot, nakakahiya. Nakakahiya pagkat nakikilala ang Pilipinas bilang isang bansang korap at maraming mga pag-aaral na naggawa na sa loob ng 50 taon kung saan makikita na ang padron ng korupsyon ay nakikita at nadarama at nagpapahirap sa mga mamamayan, lalo na sa mga local government units. Meron naman pong ilan na local government units na medyo maayos-ayos, pero marami daw po alinsunod sa mga pag-aaral na talagang korap. So sa pagkakataong ito, nais ko po kayong tanungin, papaano niyo po ba matatanggal ang korupsyon sa bayan ng San Simon? Papaano niyo aayusin ang local government unit upang ang mga resources po ng bayan ng San Simon ay mapupunta sa tamang mga proyekto at pangangailangan ng taong bayan? O tanggap na po ba ninyo na hindi na natin malulutas ang korupsyon habang tayo'y nabubuhay? Sir JP, kayo po. Unang-una po, munang-una, hindi ko po tanggap yung korupsyon. No? Paano po natin susugpuin yung korupsyon? No? Unang-una, ang budget po ng isang lokal na pamahalaan ay lahat po ay nakadetalye. Unang-una, edukasyon, sa health, sa pagpapatakbo po ng opisina ng munisipyo, lahat po ng departamento ay nagsasubmit ng kanilang annual budget. No? Ang MDRMO, DSWD, ang ating DepEd, no? Lahat po ng departamento ay may kanya-kanyang budget. Meron din pong budget ang legislative. Meron din pong budget ang executive, no? Ngayon, pagdating po sa mga proyekto, yan po ay 20%. Lahat po ay yan ay dumadaan sa proper bidding, no? So, lahat po yan ay may transparency. No, lalo na po ngayon, ang ginagawa natin kung ano po yung nabibid na ano. Lahat po ay pinopost sa PhilJep, sa lahat. No? Lahat po ng pera na dumadaan at pumapasok at lumalabas po sa ating pamahalaan ay nasa tamang proseso po. No? Lalong-lalo na po yung mga pinamimigay natin sa mga medical, no, sa mga burial. Lahat po yan ay diretso sa tao. Lahat po ay nagsasubmit ng dokumento. At ang lahat po ng ginagawa ay pinopost po yan sa PhilJep, sa lahat po. May mga bidders po, lalo na po sa gamot. Lahat po, lahat sila po. Ang pamahalaang lokal, lalo na po ang Chief Executive, hindi po nakikialam dyan dahil meron tayong BAC, Bids and Awards Committee. No? Kung sino po yung manalo at tama yung mga dokumento, sa kanila po na i-award yung mga proyekto. No? So lahat po ng departamento, kahit talakayin po natin, lahat po ay may proper budgeting. Before the approval of the Sanggunian. Thank you, sir. Pwede nyo namang itong ituloy, Janice. Bali po sa akin, no, hindi ko rin tanggap yung lumalalang corruption sa bayan natin. Kasi po, mas better po kung malalaman ng mga tao kung saan napupunta yung per budget na ina-allow natin sa bawat departamento. Kasi po, tax, bilang ako isang
nagbabayad din ng tax. Siyempre, mas gusto ko na makita kung yung tax na binabayad ko ba ay napupunta sa dapat, kung saan siya dapat. Lalong-lalo na po, yung kapag nagsilbi kang as isang, ano tawag dito, kandidato na nanalo, siyempre po, mas better kung ilalahad mo, transparent ka, kung yung budget ba na ito is na-allow doon sa dapat niyang paglagyan. And isa pa po, yung check and balance, mas mabuti kung nalalaman ng mga tao kung tama ba yung pinaglagyan ng budget na to. Maraming salamat, Ma'am Janice. Sir Romel, kayo po ba, ano po ba ang plano ninyo kung sakaling kayo'y palarin na mahalal? Matatanggal ba ang korupsyon? Ano bang mga measures ang pwede niyong implement bilang local chief executive para matanggal or kung di man tuluyang matanggal, mabawasan man lang ang korupsyon? Opo, I would like to believe na hindi po hopeless yung situation natin, kasi kaya nga po may Vico Soto He can be a role model for all other local government officials. Pinarangalan po siya ng Estados Unidos pagdating sa fight against corruption. So hindi po hopeless. Ang sa tingin ko po kasi, nasa pagkatao po ng isang public official yan. Unang-una, ako may pagmamalaki ko sa track record po sa panunungkulan bilang Vice Mayor ng 6 na taon at naging Director po ako ng Clark Development Corporation ng 7 taon. Hindi po ako nasangkot sa mga klaseng anomalya sapagkat sa aking pagkatao, pinapahalagahan ko po yung malinis na panunungkulan. At dahil yung aking apelido gusto kong isalin sa aking mga anak na walang bahid ng kung anumang taint of any corruption. So how do we do things para maiwasan ng corruption? Katulad po nung pinangangalandakan ko, I would like to rule yung sa administration ko by implementing the rule of law. Kasi pag sumunod ka sa rule of law, wala kang lalaktawan, wala kang shortcut, wala kang lalabagin. And of course, kaya nga po may Sangguniang Bayan, para yung Sangguniang Bayan na magche-check sa'yo, para magkaroon ng balance. Kaya po ako, I'm a firm believer of the principle of check and balance. Yun po yung aking mga ipatutupad sa aking panunungkulan, backed by my clean background, no taint of any corruption, no cases filed against me. So I believe and I hope magagawa po natin ang San Simon, isang bayan na hindi na identified or walang bahid ng korupsyon sa mga darating pang panahon. Maraming salamat po, Sir Giorgio. Kayo naman ang sumagot. Bilang aspiring Vice Mayor, yun po, Kanako Karong Kabalen, yung pong Vice Mayor, yan po yung presiding officer ng SB member. At kaya pong kanya-kanyang power ng Mayor at po ng Sangguniang member. Yan ko po kaya po pabuntok yung kanakong buntok ka rin ang lawa po. Atin ko pong sariling desisyon at ita po yung kanakong ipatupad. At the same time po, nung yung kanakong mayor, masanting niya po gagawan at masanting niya po programa. At yan ko po, basahan ke, pag-aralan ke, at ipasa ke po ke sa SB Secretary. At sabi ko rin, nung naman yung programa ng kanakong mayor, at pag-aralan din pong masalese, ipatupad din po itang due process. Kailangan po dumalan niya kay first reading yan, second reading yan, at third reading yan. Bangta po, ito po magkaroon ng problema, balang Aldo. Ito po yung ipatupad mi, kaya ka na kung mamanungkulang bilang presiding officer. At the same time po, ito pong suporta kay kanakong mayor. Ito po, nung matsure po gagawa ng kanakong mayor, kaya po sundan. Ito po, sasabihan ko po kaya kayo. Pero po, nung masanting at malagoy kaya papatupad, kaya sabi na po ng kanakong SB member, ito po, full support kaya po kaya. Takal po, salamat. Salamat po. At ngayon naman, mag-entertain tamo pa mo pong question, kaya katamo pong social media. Medyo madakal-dakal na retang kutang kaugnay na ning
regulasyon. Ano ang mga plano nyo or ginagawa nyo na to regulate the factories na nagdudulot ng polusyon? Kasi parang madalas ko nang marinig itong usapin ng polusyon na nililikha ng mga pabrika, pagawaan sa bayan ng San Simon. Sir? Ang ginagawa po natin ngayon, no, lalo na yung mga violators sa ating kalikasan, ay karamihan po ay pinasara natin. No? Dahil wala pa silang approval with the DNR. So, inihintay po natin sila mag-comply bago po sila mag-operate ulit. No? Dahil marami na po nangyari, no? Na pagkuha nila ng mga permits, ay hindi pa tapos yung kanilang mga national permit, ay gumagawa na sila, nag-ooperate. So, hindi na po natin pinayagan yan. At sa mga susunod na panahon, ay tayo po ngayon ay marami nga nag-a-apply. Hindi po natin na-aprobahan yung mga, lalong-lalo na kung mga toxic yung kanilang tinatayong mga pabrika. May mga pinasara na po tayo sa kasalukuyan. No? Hindi po nag-ooperate yung mga naglalabas ng mga usok. At properly monitored po sila, no? Ng lokal at with the cooperation po ng Penro and DDNR. No? Yan po ang ating kasalukuyang ginagawa. Kung napapansin niyo po, ay wala pong mga usok ngayon, no? At tayo po ay vigilant, na aktibo tayong nagbabantay, no? Para po sa kalusugan ng ating mamamayan, no? Pero kung compliance po sila at wala na pong usok, ay bibigyan po natin sila mga permiso para maghanap buhay sa ating bayan. Okay, in the interest of time po, para lamang maabutan pa natin yung ibang tanong, pwede po bang kayo naman po ang sumagot? Kung okay lang. Para yun po mga vice mayors, amaya na po, ano? Kayo po, sir. Malaking problema nga po yung pollution sa mga factory na nasa San Simon. Dahil may mga complaint po tayong natatanggap sa iba-ibang mga barangay regarding these matters. At ako naman po, katulad po na sinabi ko, we just have to implement the law. Meron po kasing Clean Air Act at saka Clean Water Act na ipapatupad lang po natin at malinaw naman po doon, sinasabi ng mga dalawang batas na yon. Although we encourage development, but it has to be balanced with the protection of environment. Kung magme-mayor po ako, simple lang po. Kung wala pa pong ordinansang umiiral sa San Simon para i-strengthen yung national law pertaining to the regulation of different factories in the protection of the environment, hihingin ko po sa ating presiding officer, sa aming vice mayor, na gumawa ng ganong batas. At kapag meron na po, papatupad lang po yung batas. Meron naman po kasi tayong power to penalize. Naka-inscribe po yan sa batas. Yung pagpopollute ng tubig, popollute ng hangin, yan po ay talagang kailangan i-address. Isa po yan sa dahilan kung bakit po ako tumatakbo, sapagkat nabibingi na po ako sa mga reklamo ng mga ibang mga kababayan namin. May hindi magandang amoy, hindi magandang hangin, yung tubig na puno ng chemical, bas na lang itinatapon kung saan-saan. Yan po ay nakakasira po, hindi man direkta sa pamumuhay ng tao, pero sa pamumuhay po ng aming bayan. At ito po ay labag sa batas. Natural, dahil tayo po ay isang pinuno ng bayan, dapat po nating ipatupad yung batas. At meron namang tayong power to penalize them as long as yan po ay maibibigay ng Sangguniang Bayan. Bottom line, gusto po natin makita ang San Simon na malinis ang hangin at malinis ang mga kailugan at tubig. Maraming salamat po. At this point, we have only a few minutes for the other remaining questions. So, siguro po isa na lang po sa inyo yung sasagot. Kung gusto po ng aspiring mayor o aspiring vice mayor sumagot. One per team na lang po para lang magkasya po yung oras natin. Ang susunod ko pong tanong ay may kinalaman sa infrastruktura. Ano mga pinaka-critical na infrastructure projects na nakikita niyong dapat na ma-put in place sa San Simon para umasenso ang San Simon? Unang-una po, kasi ang mga infrastructure na nagagawa po ngayon, no, especially yung San Miguel Bridge, no, yung going to Concepcion and San Miguel, galing po ito sa town proper. No. Kasalukuyan po itong ginagawa sa tulong po ng ating
Congresswoman Annie Bondok. No? At yung mga kalsadang dapat ayusin ay inaayos na po natin. No? So, yung mga farm to market road, mga alternate roads, meron na pong nagagawa pero hindi pa na kompleto. Yun po ang nakikita kong dapat pang dagdagan. Dahil kailangan po, dahil hindi na po natin mapigilan ang progreso ng ating bayan, kailangan po tayong magdagdag ng mga kalsada, alternate road, barangay roads, national road, and provincial road. Pero kasalukuyan po, yung mga national and provincial road, no, ay halos nagagawa na po. Ang mga barangay roads, halos patapos na. No? Ang nakikita ko na lang yung sa barangay Concepcion. Dahil sa loob po ng ating panunungkulan ay halos siguro hindi ako nagkakamali, 70% po ng barangay at municipal and provincial ay nagawa na po. Sa tulong po ng ating mga national government elected officials. No? So, yun po yung nakikita ko. Pagkatapos po nitong tulay sa NLEX na nagagawa, kasi tinataas po natin, nahingi po natin yan kay President Bongbong. Pag natapos po to at saka yung sa San Miguel Bridge sa may along Pampanga River, ay may ibsan po lahat. Ang progreso po ay magtuloy-tuloy. No? Yun po ang nakikita kong solusyon para lahat po ay, hindi lang po trapiko, ang progreso ng bayan ay magtutuloy-tuloy, especially sa mga farmers, no, na mabilis pong yung kanilang mga ani ay may ahon at may dala sa mga ayos na market. No? So, yun po ang ating prioridad sa ating mga infrastruktura. Thank you. Sir Romel, kayo po, do you have any particular priority infrastructure project in mind that you see will make a difference sa buhay po ng mga mamamayan ng San Simon sakaling kayo'y palarin, sir? Opo, meron po. Yung nabanggit ko kanina, yung tatrabahuhin po natin na magkaroon ng bypass road coming from Pulong Kami, San Jose, going to NLEX and work with the Ibalit LGU for the opening of another toll gate doon. Malaki po may tutulong sa pag-asenso ng San Simon yon sapagkat may encourage po ngayon natin yung mga investors na mag-invest sa area ng San Simon. Secondly po, ito po isang aking pangarap na gagawin kong lahat para matupad. Magtatayo po ng Peace Port, no? Sa may gawin ng Santa Cruz at San Miguel, of course, in collaboration with the private investors, no? So, meron po akong kausap na interested na investor dyan na willing siya magtayo ng Peace Port doon. That will generate income and then encourage more economic activity within that area. Isa pa po, yung problema namin sa basura, hindi po kasi ako masyadong kontento doon sa idadalhin mo na lang sa landfill, no? Yung mga basura. So meron po tayong investor din na very interested and a technology provider magtayo ng waste-to-energy power plant sa San Simon that will address permanently yung problema po natin sa basura. And then another thing po, this is again in collaboration and partnership with the private sector, magtatayo po ng isang state-of-the-art na hospital sa may baryo ng Tulaok upang yung lahat ng mga sakit na hindi karaniwan ay ma-address po. At ito pong undertaking na po ay isang semi-PPP venture po with the private investor. Ito po lahat na meron na po ako initial na mga talks and discussions with the interested parties to do this. Yun po, nakikita ko, all of those things na sinabi ko, that will further generate more activities within the San Simon area that will trigger economic progress. Thank you very much, sir. Sa pagkakataong ito, dahil kulang na pong ating oras, bigyan natin pagkakataon ng mga aspirant para sa posisyon ng Vice Mayor o Vice Alcalde na ibigay ang kanilang panghuling mensahe para po sa kabatiran ng mga botante ng San Simon. Janice, mauna kayo para sa inyong parting message to the people of San Simon. Sa mga Simonians, bilang aspiring Vice Mayor po ni Mayor JP, unang-una po, salamat po sa patuloy na suporta nyo sa Team MJP. Asahan nyo po yung serbisyo na maibibigay ko. Bigyan niyo po ako ng chance para magsilbing Vice Mayor nyo. Sana po, buong Team MJP, wag niyo po kaming bitawan. Wag niyo po kaming paghiwa-hiwalayin.
para po magkaroon na po ng progreso at pagbabago yung bayan natin. Asahan niyo po na nandito lang kami, ang buong Team MJP. Nakaalalay po sa inyo. At naging first class municipality na nga po yung San Simon. Sana po sa darating pang future, pwede pong mangyari na maging city na ito. Muli po, aspiring Vice Mayor po, Janice Ponsalan. Maraming salamat. At Sir Jojo, kayo naman po magsalita. Good morning, Kapasbahay po. Ako po bilang negosyante at the same time po bilang future Vice Mayor po, ako po gawang ko po yung agyo ko. Nung makananong kaya po nga pasantingin, kanda akong negosyo, kayong Rizal, nung makananong kaya po nga ataguyod, kanda akong pamilya, kanda ako po palagoy, kanda akong negosyo, buri ko po, makanyan po muna gawan ng kanda akong nung wala kaya pasantin, kanda akong negosyo, makanyan kaya po buri gawan ng kanda akong balen, ituloy po itong papadulong, pamaglago, kaya katamo ekonomiya, kaya katamo kaluguran ng balen. At the same time po, kaya suporta, bibiyak po kaya akong mayor, nung po masanting gagawa na, tapos support ang kaya kaming SB member, biyabin po kayo. At ito po, ikay po, gaya po sa sinabi kaya kayo, at kaya pong separate power ng mayor po yung sanggunian panglunsod, na nung masanting nga po gagawan at masanting nga po programa yung kaya kaming pahintungulan mayor, 100% po yung suporta at po kayo. Ngayon po, nung matsura po gagawan, kahit po rin member ko, po masanting, may po supportan kahit ang makalitang bagay. Pero yung interest niyo po at makalago at makasanting kaya katamang balen, kaya pamanyulong na po ng kaya katamang balen, may iwasan po yung corruption, may iwasan po yung albugayan, yung problema, yung dilamo po, yung idalami kaya katamang kalikuran ng balen. Dakal po, salamat. Salamat po. Salamat po kareng meging pakibat yu, kareng kaya kaming kutang, kaya kayo. At kutang da naman deng manalbe, kapamilatan na ning miyayaliwata mong channel. Mabilog Pampanga, Central Luzon, at siyempre mabilog Pilipinas, at maski mabilog Gayato. Magbabalik po tayo at sasalang naman ang batch 1 and 2 ng mga tumatakbong konsihal. Magpapahinga muna po ang atin po mga kandidato para sa alkalde at vice alkalde. Huwag po kayong aalis. Ito ang Plataforma 2025.
Tayo po ay nagbabalik sa Plataforma 2025. Ngayon po, tutungo tayo sa susunod na segment kung saan makakasama natin ang unang batch ng mga tumatakbo para sa pagkakonsihan ng bayan ng San Simon, Pampanga. Para po sa Partido Federal ng Pilipinas, let's all welcome Mr. Gilmar Fabros. Tama po bang aking pronunciation? Yes. Okay. Ginoong Miss Bang Malonzo. Mr. Rowell Isip. And Ginoong Jimmy Pineda, sir. Welcome po sa CLTV 36. At para naman po sa Nationalista Party, simulan po natin, let's all welcome Randel Bondok, sir. Ginoong Jerry Kiambao, Ginoong Rod Bravo, at Sol Galang. Okay. Sasagutin po nila yung ating tanong. Bawat isa po sa kanila ay sasagot ng isang tanong, and we have 8 questions, so 1 question each for our aspiring councilors. Alam niyo po, napakahalaga ng papel ng mga konsihal. Merong mga tao na ang tingin nila yung konsihal wala lang. Pero kung tutuusin, malaking bagay ang papel ng sangguniang bayan. Kasi kung meron tayong ehekutibo pero palpak naman ang konseho, hindi uunlad ng isang bayan. Sa kabilang banda, mahusay ang konseho, ang sangguniang bayan, pero palpak naman ang mayor, di ba? So, para po masiguro natin hindi palpak ang ating kinabukasan, let's all find out kung hindi palpak ang ating ibobotong mga kandidatong konsehal sa darating na halalan sa May 12. And let me ask the first question. Ano ang mga pangunahing panukalang batas na iniisip mo na ipasa kung ikaw ay palari na maging miyembro ng Sangguniang Bayan? At paano mo sasabihin na magiging kapakipakinabang ito sa mamamayan? Sino po ang nauna sa palabunutan? Ma'am, gusto niyo po ba sagutin ang tanong? Unang-una po, maraming salamat po sa pag-imbita niyo po sa amin dito. And dito po makikita po ng mga kabayan namin sa San Simon kung kami po ay karapat-dapat na manungkulan bilang isang sangguniang kabataan. Doon po sa question kung ka po ay mauupo bilang isang sangguniang bayan dito ngayon pong May 2025. Unang-unang gagawin ko pong ordinansa, ipagpasa ng ordinansa scholarship. Kasi po nakita ko gaano po kahirap ang mag-aral. Hindi lahat kaya pong bigyan ng mga pang-tuition yung mga bata. So ako po bilang isang SB member na mauupo, dadagdagan ko po ng pondo yung scholarship po ng mga bata. Actually ngayon po kasi maliit lang po yung pondo para sa scholarship. Yung 1.5 po, if I'm not mistaken, yun po yung pinagkukuhanan para po sa mga full scholarship. And the rest po na 5 million is dun po sa mga bata na may senior. Thank you very much. Pasensya na po. Gusto natin pantay-pantay ang oras.
1.5 hours po kasi ang takbo ng ating buong diskusyon, no, na plataforma. Ang susunod na tanong, kung kayo papalari na maupo bilang miyembro ng sanggunian, anong nakikita ninyong ipapanukala ninyo na ordinansa para makasiguro na magiging makatarungan ang paraan ng pagdedesisyon ng mga ipinapasa niyong batas na naayon sa pangailangan ng komunidad? Pretty complicated question. Sir, kayo po ang mauna. Sige, ma'am. Unang-una po, magandang umaga po sa ating lahat. Sa inyo po, Ma'am Sonia, at sa lahat po nanonood sa CLTV 36. Bilang isang membro po ng konseho, kung ako po ay papalarin, gagamitin ko po yung aking konting kaalaman bilang nakapagtapos ng public administration, Masters in Public Administration. Ang pagiging legislative body po ng isang konseho ay napakahalaga sa isang munisipyo. So doon po, sa pamamagitan ng ating konting kaalaman, maitutuwid po natin at maigaguide po natin ang ating konseho para hindi po tayo malihis na landas at magiging parang tayo po yung pinaka-fighter ng corruption sa ating komunidad at makakatulong po ito sa mga taga-Simonians at ating mga kababayan ng San Simon. Maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Bang. At ngayon, ang pangatlong tanong, ano ang gagawin ninyo kung kayo'y palarin para maisulong ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan ng San Simon? Sino po sa inyo ang nais sumagot ng tanong na yan? Sir Jerry? Po, unang-una po, magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po yung mga kababayan naming nanonood ngayon dito po sa programa, dito sa CLTV 36. So bilang pong dating barangay captain, no, ang sabi ko po noon, subukan ninyo ko bilang tumatakbong bilang konsyal noong 2022 at magiging experience ko po yung bilang executive o legislative na bilang barangay captain. So, ang ano ko po, bilang konsyal ng Pumbayan ngayon, no? Ang transparency po, isusulong ko po yan dahil bilang sa experience na kailangan ang isang konsyal ay magiging transparency. At lalong-lalo na po, dapat ang isang konsyal ay dapat bantayan. Sorry po Oo. Kailangan lang po siguro, pagka siya yung 1 minute, just be direct to the point po. Okay? Yung pang-apat na tanong, para naman po sa Partido Federal, meron bang specific na ordinansa kayong iniisip to uplift yung maliliit na negosyante para mabigyan ng prioridad ng lokal na pamahalaan yung mga maliliit na negosyante? Kasi mas marami yung maliliit na negosyo or negosyante, hindi po ba, sa isang bayan, yung tinatawag nating MSMEs. Paano susuportahan nyo ito sa pamamagitan ng ordinansa? Sino po ang sasagot sa inyo? Ginoong Fabros, kayo po ba? Sir? Magandang umaga po. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa amin, sa ating mga kababayan. Magandang umaga rin po. Siguro po ang magiging dyan, suportahan natin, magkakaroon tayo ng suportang pinansyal sa mga negosyante na maliliit. Mag-ano tayo ng batas na makakatulong sa kanila. Suportahan natin sila ng pinansyal at na manggagaling sa pondo ng munisipyo. Gabayan natin sila sa mga negosyong itatayo nila. Maraming salamat po, sir. At
Ang susunod na tanong, ano naman yung pangunahing problema ng sektor ng agrikultura sa bayan ng San Simon? At anong mga batas o panukalang inyong isusulong para maibsan o malutas ang suliranin ng sektor ng agrikultura sa inyong bayan? Sino po ang gustong sumagot sa inyo, sir? Ma'am Sonia, sa mga kababayan ko mga taga San Simon, sa akin pong karanasan bilang ako po ay dating PELCO Director, ang mga magsasaka, agrikultura, ang nagiging problema po nila ay ang irrigation. Number one, nagkakautang sila dahil malaki ang ibinabayad nila pagdating sa patubig. Gagawa po tayo ng ordinansa para po matulungan sila financially na kung saan magkakaroon po tayo ng MOA o kasunduan na bigyan po sila ng scheme of payment na hindi po mahirapan ang mga magsasaka natin. Pangalawa, suportahan po natin sila sa pamamagitan po ng mga binhi. Marami po tayong binibigyan na binhi na libre. Ipagpatuloy natin, palakasin natin at paunlarin natin ang buhay ng magsasaka. Thank you po, sir. At susunod na tanong, pumunta naman tayo sa usapin ng kalusugan. Kanina narinig na natin yung usapin, yung parang scholarship program, no? Para sa edukasyon. So siguro mamili na lang kayo pang serbisyong pangkalusugan o programang pang-edukasyon. Ano po ba ang programang pangkalusugan o programang pang-edukasyon ang tingin nyo kailangan iprioridad sa bayan ng San Simon, sir? Magandang umaga po sa lahat at sa mga tagapanood po. Ang naiisip ko pong paraan ay yung mga every household ay magkaroon ng blood pressure kit para sa mga every mga bahay-bahay. Saka yung mga may diabetes po, i-ano ko po na magkaroon sila ng pang-test sa mga sa sugar, sa ano na po. Saka po yung mga libreng gamot, itutuloy pa rin po natin. Po yung paano kalang magkaroon po ng ospital o clinic para sa mga may mga karamdaman po. Yun lang po. Maraming salamat po, Sir Roel. At ngayon naman, nasa pampitong tanong na tayo. Second to the last question po. Dapat yung mga hindi pa po nagsasalita, mabigyan ng pagkakataon. Ano po? Isang madalas na nawi-witness nating problema sa iba't ibang mga LGUs, hindi lang sa Pampanga, kundi all over the Philippines, yung minsan hindi nagkakasundo yung sanggunian at saka yung mayor. Hindi po ba, pagtapos ng halalan, dapat hindi na nagkakagalit o nagkakaalitan ang sangguniang bayan at ang alkalde. Pagkat ultimately, ang tinatamaan ay yung taong bayan, hindi po ba? Nakikita natin yan sa ilang bayan. Hindi ko na i-mention kung anong bayan, pero for sure, alam ninyo, kung anong bayan na kilalang kilala sa lalawigan ng Pampanga na hindi nagkakasundo ang mayor at ang sanggunian. So paano nyo po papalakasin ang relasyon ng sanggunian at ng mayor, ng local chief executive, sakaling kayo po ay maging bahagi ng susunod na konseho? Although hindi po kayo ang magiging vice mayor, baka sa darating na panahon, sir, no? Pero bilang bahagi ng sangguniang bayan, kasi di po natin alam kung sino yung kasama ninyo. How are you going to strengthen yung pong relasyon? Magandang umaga po at sa mga kababayan namin sa San Simon. Although yung pong tanong nyo is nangyayari po rin po sa amin. As of now, incumbent po ako as a councilor and the three of us. Hindi nga po talaga nagkakasundo ang executive at legislative due to majority. Hindi ho nagagawa ng mayor nga ho ang kagustuhan dahil hindi ho nananaig sa sangguniang bayan
ang kanyang proyekto. Mhm. In part of being a counselor po, gusto ho namin magkakasundo. Pero ang gusto ko po ngayon, yung tinatanong niyo po, kung mag-uumpisa ho ulit after this election, magkakaroon ho ng ang legislative at executive na nag-uusap po lagi. Nagkaka-open forum kung ano yung pangangailangan ng bayan. Yun po yung main ng task po. Thank you very much po. Number one, ang dialogue, ano? Pag walang dialogue, walang mangyayari. Okay, panghuling tanong po para sa hindi pa po nakakatugon. Sino pong hindi pa po nakakapagsalita? Sir Jimmy? Oo, Sir Jimmy, kayo po, ano? So, may panghuling tanong po tayo para po sa inyo. Ano po ba ang iniisip ninyong pinakamalaking problema ng mga senior citizen katulad ko? Sa bayan po ng San Simon. Senior na rin po kayo. Okay, magkapareho pala tayo ng club. Sir Jimmy, sige po. Para sa akin, ang nakikita ko, yung una pala, magandang umaga sa inyong lahat. Yung dapat bigyan natin sila ng kahit once a month lang na pansin. Lalo na yung mga senior, kahit mga PWD, mga person with disability, mga ganon. Bigyan natin sila ng once a month na pansin. Kagaya ng mga senior, gusto ko yung magkaroon tayo ng once a month na makihalubilo sa kanila. Yung bang sa pamamagitan ng budel-budel, yung sa pagkain, ganon. At saka sa sinabi ng kasama ko, pagdating sa gamot, dapat gawin naming prioridad yon para sa mga senior ng San Simon. Yun lamang po. Maraming salamat po, Sir Jimmy, nakatulad kong senior. Okay? So, sana po natuwa kayo kahit pa paano nabigyan namin kayo ng pagkakataon na makaharap o makapagpaliwanag. Ano po. Maganda kasing ugali, yung ang mga tumatakbo ay humaharap sa taong bayan. Marami po kasi kaming iniimbitahan, ayaw humarap. Pero kayo po humarap. So, thank you very much po. Pinagbigyan nyo kami. At pagpalain po kayo ng poong May Kapal. Sana po ay matupad nyo ang inyong magagandang hangarin para po sa bayan ng San Simon. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po tayo kaagad. Kasama po yung susunod na batch ng mga tumatakbong konsihal sa bayan po ng San Simon. Huwag po kayong aalis.
Nagbabalik ang Plataforma 2025 at sa puntong ito po makakasama natin ngayon ang ikalawang batch ng mga tumatakbong konsihal sa bayan ng San Simon na tinanggap ang ating hamon na makaharap po ang taong bayan. Para sa Partido Federal ng Pilipinas, nais ko pong ipakilala sa inyo si Ginoong Enic Salvador, Ginoong Noel Sanga, Riz Tuason at si Erwin Yambao. At sa Nationalista Party, narito sina Ruby Simbulan, hindi po makakarating si Cap Dong Dagdag, Belia Manlapig at Banong Carino. Katulad po ng ating ginawa kanina, meron silang tag-1 minuto upang sagutin ang tag-1 tanong. Narito po ang mga tanong, simulan na po natin. So, meron po tayong 7 questions, 1 each for each candidate po. Meron po ba kayong balak na gawing ordinansa na you intend to institutionalize para yung rekomendasyon at ideya ng mga ordinaryong tao ay mapapakinggan ng Sangguniang Bayan o ng mayor? Kasi alam ko ang Sangguniang Bayan, meron kayong mga public hearings, committee hearings, and you get to invite members of the public. They can actually come, makakapunta at maririnig yung kanilang boses. Pero madalas nakikita natin na wala yatang ganong mekanismo para naman magkakasama kayo, Sangguniang Bayan, with the mayor at yung mga sectoral representatives. Sino pong gustong sumagot ng aking tanong? Ano po ang panukalang batas ninyo kaugnay nito? Ma'am? Yes po. In regards to that falls under good governance and transparency. And I will promote participatory governance within San Simon. So, lahat ng mamamayan o kabalen namin, they will have the voice to participate on what is going on inside and outside the munisipyo in regards sa funds. Where are these allotted? Are they being used appropriately sa mga karapat-dapat na serbisyo? So it's ang pagsasabi kasi ng mga ordinaryong tao sa mga saloobin nila, sometimes it is being negatively taken by a politicians or who are in position. Kasi ginagawa nila itong, they cannot take criticism, but we will make an ordinance so they will have voice. So, we are... Okay, pero clear naman, no, yung panukala ninyo. So, isang ordinansa to give voice to the people, mga mekanismo siguro yan. Yung second question naman, sa ibang mga lugar, meron silang multi-sectoral governance council. Meron po akong konsepto noon, pwede kong ibigay sa inyo. Number 2, ano po ang inyong hakbang upang matiyak na yung mga lumang ordinansa na napaglipasan ng panahon ay ma-review naman at makapag-update at matugunan ng mga bagong ordinansa ang pangangailangan ng taong bayan. Sir, kayo po. Yes po. Magandang umaga po sa lahat at kaso niya, maraming salamat sa pagkakataon nito at makaharap namin at magkaharap-harap kami. At the same time, may present namin ang aming mga sarili sa aming mga constituents. Napakalaking bagay po na yung rules ay laging nasusunod po. At ako personal, pinipili ko po yung Committee on Rules kasi ito yung magtitiyak na at maggagarantiya na lahat ng bagay ay masusunod ayon sa batas, ayon sa tamang procedures na mangyayari doon sa Sangguniang Bayan. Kasi po, ang magtitiyak at magsisiguro na ang bayan namin ay mapapaandar ng maayos ay yung kung mayroon kang proper na procedures at ito yun sa mga proper procedures. Thank you very much, sir. At ngayon naman ay tutungo tayo sa pangatlong tanong. Ito'y may kinalaman naman sa kapangyarihan ng Sangguniang Bayan na suriin ang budget.
at iaprubahan ang budget. Ano po ang inyong balak na gawin para masiguro na tunay ngang nasusuri ang budget bago nyo ito aprubahan? Minsan kasi parang pag magkakasangga, parang okay lang kahit na hindi na sinuri. Basta kung ito yung gusto, ito na lang yung ipatutupad. Sino po sa inyong tatlo ang nais sumagot, sir? Kayo po. Kasi po nung Okay po Kasi yan. po nung nag-council ako ng bayan, way back 2010, yung merong committee dyan na humahawak dyan eh. Pero pag-aaralan pa rin ng buong body. Ngayon, yung pagka-distribute ng allotted budget nung proposal na binigay sa Committee on Appropriation, kanya dapat kung susuriin talaga ang appropriation ang may alam dyan eh. Ipapasa lang po sa amin nun eh. Pero ang nangyari ngayon, itong budget na to, i-compare ko to sa tanong, na yung budget na supposedly dapat ni-revise na yan way back 2024. Ipapatupad yan ng 25. Oktubre pa lang, revise mo na yan eh. Para pagdating ng January, approve na. Eh ngayon wala. Hanggang ngayon di pa na-approvean. So nagkaroon din ng problema sa mga kausyal ng bayan din ng San Simon. Okay, maraming salamat po. At yung ika-4 na tanong naman, tungkol naman ito sa, kanina parang natanong ito sa unang batch. Anong pinaka-importanteng programang pang-edukasyon ang nakikita ninyong kulang sa bayan ng San Simon? Sino pong nais sumagot? Sir Riz Quazon, sir. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating anchor, Ma'am Sonia. Sa lahat ng kababayan namin sa San Simon na mayapaabak po kay Kayungan. So, ako po at BD ng Kunggalal as Municipal Councilor, hindi nang ko po munang pansin ing edukasyon, uling kakit ko po at sharing anak tamo may mag-aral langan. Ikwado kong dito hanggang knowledge, skills, trainings, alapon dahil lang para mangat pamibiyebiyeng may itong pamilya. Kasi may itong mo ka rin ng mayari, makasahop ya papag-aral no rin kayang kapatid. And then aliwamo ito, tang income, dagul ya. So, yung edukasyon na ibayo ni yung lupa na may itong pamilya. So, kinakailangan, dito pong tiyakatamong anak, pakapilitan tala pong payaringan. Papag-aral tala, agyan pang balutamong ating Salamat po. 1 minute lang bukas, sir, yung natin. Yung susunod ko naman tanong may kinalaman dun sa income kasi nabanggit ni sir kanina yung income, no? So, para ba mapalaki ang income ng bayan ng San Simon, kailangan bang itaas ang buwis o meron kayong nakikitang dapat gawin ng lokal na pamahalaan para imbes na magtaas ng buwis, para mapataas yung income ay may ibang measure o panukala na iniisip yung gawin? Ma'am Ruby, kayo po. Opo, magandang umaga po. Magandang umaga po, lalo na kay ma'am, sa aming mga kababayan, as aspiring councilor, yung masasuggest ko po, yung sa income po ng aming siguro mapapag-usapan po namin if kami po, may palad kami, ikaming sanggunian na sabi niya po yung pamag-income kaya pong budget. Lalo-lalo na po kaya kaming mayor, siguro po nung sakaling may palad dyan po, ang po yung kaya kaming aspiring vice mayor, sabi niya po kaya kami pong pamag-ordinance, pamagpasa. Thank you very much. Salamat po, Ma'am Ruby. Same question po sa hindi pa nakakasagot po ng tanong, sir. Sino po? Sir, kayo po. Sir Sangga, Noel Sangga. Ulitin ko po ba yung tanong? Yung tungkol po ito sa buwis. Kasi yung minsan iniisip, para lumaki yung income ng isang bayan, itaas yung buwis. Pero may ibang paraan hindi ba? Minsan, yung buwis,
tama lang naman, hindi na kailangan itaas, pero yung income mababa kasi mababa din ang kakayahan o kapasidad ng LGU na magkolekta o kaya hindi talaga na pagsisikapan na tignan yung mga pwedeng buwisan. Ano po? Dahil minsan may under the table, kanya hindi pumapasok yung pera sa kaban ng bayan, sir. So ano po yung inyong iniisip para ito ay matugunan, sir? Pwede na ba ito? Okay po yan. Wag, kahit po hindi masyadong malapit. Magandang umaga po. Ang sa akin po naman ay yung sinabi ni Consial Ruby na dapat talaga pag-usapan muna bago implementasyon eh. So, ang mangyayari niyan, mag-uusap yung mayor at saka yung mga konsyal para doon sa bagay na yun. Wala na po ako siguro masasabi dahil salamat po. Thank you very much, sir. Meron pang oras, sir. Masyadong matipid sa sagot. Okay. So, meron pa ba tayong isa pa na hindi pa nakakasagot po? Kayo naman po. O, sige. Ano ba ang... Naghahanap ako ng mahirap na tanong eh. Kasi puro madali yung tanong. Sige po, ano po, kayo po ba ay incumbent ngayon o hindi? First time niyo pong tatakbo? Siguro po yung hihilingin ko na lang sa inyo na sagutin niyo ang tanong, bakit kayo karapat-dapat na maging konsehal ng bayan ng San Simon, sir? Sa dinami-dami po ng tumatakbo, bakit kayo ang dapat nilang piliin? May pabak po kayo nga. Sorry po. Malamarinig ako po. Malamarinig ako po, pasensya na ko po. Siguro po, nung ako po siguro yung maging lumputa, maging konsyal, konsyalor. Siguro po, gawang ko po yung agyo ko. Karata pong mangailangan. Ayos na po ito. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. At thank you at pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon sa inyo na makapagsalita dito po sa ating programa na plataforma. Tayo po ay magko-commercial break muna. Sandali lamang naman po ito. Magbabalik po tayo at kasama po ang ating mayoral candidate. Maraming salamat po.
Nagbabalik po ang Plataforma 2025 at muli po natin makakasama ang mga tumatakbong alkalde po ng bayan ng San Simon, Mayor JP at Sir Romel Bondoc po. At meron po tayong sasagutin ng oo o hindi. A few questions lang po to, mabilis. Pagkatapos, susundan po to ng harapan. Sa harapan po, pwede po kayong magtanungan. At mag-follow up dun sa sagot po, dun sa naging tanong po ninyo. Okay. Unahin po natin yung unang tanong. Suportado niyo po ba ang paglalathala sa harapan ng munisipyo ng listahan ng lahat ng gastusin ng LGU upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan? Oo o hindi? Ay, sir, oo. Sir, meron po kayong card. Yun na lang pong, ayan. So, pareho pong oo ang sagot ni Sir JP at Sir Romel. Ipatutupad nyo ba ang digital monitoring system at public access platforms para sa transparency? Thank you, sir. Pareho pong oo ang naging sagot. Magbubuo ba kayo ng isang konseho kung saan ang sektor ng mga sectoral representatives ng mga mamamayan ay magkakaroon ng boses? Oo, okay. Pareho pong oo ang sagot. Suportado niyo po ba ang war on drugs? Okay. Pareho pong oo ang naging sagot sa tanong. Susuportahan niyo po ba ang panukalang revisyon o pagbabago ng Local Government Code? Okay. Pareho pong oo ang naging sagot. Naniniwala po ba kayo na dapat ibalik ang death penalty upang tumino ang sitwasyon sa peace and order? Ang sagot po ni Mayor JP ay oo, si Sir Romel naman ay sumagot ng hindi. Kayo po ba ay supporter ng kooperatiba at naniniwala ba kayo sa mga kooperatiba? Oo, ang sagot po. At ang susunod at panghuling tanong po, pinipili ko po kasi yung tanong para hindi na po ulit-ulit. Naniniwala po ba kayo na malulutas ang problema sa kahirapan kung magkakaroon ng isang nakapag-aral ng kolehiyo sa bawat pamilya? Oo. Pareho pong oo ang naging sagot. Ngayon naman po, tutungo po tayo sa harapan. Alam na, kabisado na po ninyo yung sa harapan. Ano po? Sa harapan, kayo po ang magtatanungan sa isa't isa at kayo rin po ang tutugon dun sa mga tanong na yon. Ang mauuna po magtatanong sa inyo pong katunggali, Sir JP, tanungin po ninyo si Sir Romel. Ano ang yung mga programa at solusyon para matulungan ang ating mga farmers and fishermen tungkol sa agrikultura? Salamat po, Mayor, sa tanong ninyo. No? Ang unang-una sa lahat po ay sa ating mga magsasaka, atin pong itatayo ang isang negosyong bayan sapagkat this is in line with the power of the LGU to have an enterprise. Ito pong negosyong bayan na ito ay pwede pong maging loan institution para sa ating mga farmers on a very small interest. And at the same time, alam naman po natin kapag panahon ng anihan, mga traders na bumabarat sa presyo ng ating mga palay, ay ito po'y magiging opsyon ng ating mga magsasaka.
Dadalhin po nila yung palay nila sa negosyong bayan, bayaran muna dun sa presyong alok ng trader, and then 3-6 months after, kung may buyer po sila mas mataas ang presyo, noon po nila pwedeng kunin yung palay nila sa negosyong bayan. And then whatever the excess that would have, hati po sila ng negosyong bayan para naman lumaki yung kapital ng negosyong bayan. And at the same time, meron pa pong ekstrang hinihintay yung ating mga magsasaka. Pangalawa po, susuportahan po natin yung ating mga magsasaka sa pamamagitan ng mga makinarya, sapagkat minsan nakikita po natin kailangan nilang iba't ibang mga ekwipo para mapalawak yung kanilang mga patubig at yung mga farm to market roads. Ipoprovide po ng ating munisipyo yan. At pangatlo, yung technical pong training para sa ating magsasaka upang lalong lumawig ang kanilang kaalaman kung paano magiging mas maganda ang kanilang ani sa tao ng kanilang pagtatanim. Salamat. Sa negosyante naman po, ako po ay isang naniniwala na kinakailangan po natin ng mga negosyante sa ating bayan upang ating mapaunlad ang ating bayan, sapagkat dyan po ay makukuha natin ang mga revenues na gagamitin natin to provide for the different basic services that we need to provide to our constituents, no? However, katulad na sinasabi ko, it has to be a balance between development and environment. At saka, of course, we need to make sure na yung mga taga San Simon po ay nauna sa pagdating sa empleyo. And that's the reason why yung punang upo namin, I would ask the Sangguniang Bayan to review, rationalize the local investment incentive code na nung panahon ko po as Vice Mayor, ginawa namin po yun, para maging adaptive siya sa panahon na yon at maging relevant siya sa mga nangyayari ngayon. Yun po. Maraming salamat sa tanong, Mayor. Salamat po. At Mayor, pwede po kayo mag-follow up question kung meron po kayo nais na i-follow up. Okay, wala na pong follow up. Kayo naman po ngayon sa Romel, may pagkakataon na tanungin naman si Mayor JP. Opo, Mayor, with all due respect po sa tanong ko, no, it has nothing to... I don't mean any negative about this question, but I would just like to know, because I would like to... I'm aspiring for mayor and I would like to make into account all the finances of the municipality. Ano na po ang status nung ibinayad po natin na 45 million sa lupang binili sa tabi ng munisipyo? Ito po ba'y ibabalik ng mga binayaran po natin o itititulo po ang mga lupa na yan sa ating bayan? Para po kung sakali po ako yung pala rin, alam ko po kung saan tayo mag-uumpisa with regard to that issue. Sorry po, hindi po, I don't mean any negative po doon. Sir, Mayor JP? Actually po, ititutulo po yan sa ating bayan, sa pangalan po ng ating munisipyo. Actually, nabayaran na po natin ang capital gains. Hindi na lang po nababayaran yung estate tax. So, on the way na po siya. Dahil po nagkaroon ng congressional hearing, no? Nabalam po yung paglilipat ng titulo. At kung sa kaalaman po ng ating mga kababayan, yung pong lupa ngayon ay nag-times 3 na po yung ang presyo, no? Dahil umangat po, tumaas po ang zonal value ng BIR. Ito po ay magagamit dahil marami po tayong balakin na itayo, no? Yung LTO, yung San Simon Sports Complex. Marami pong opisinang itatayo dun sa likod, no? This is a 1.2, hindi po ako nagkakamali, more or less 1.2 hectares na maging tulong sa ating bayan. At dahil po nailabas na natin yung munisipyo, no? Yung ating pagkakakilala ng San Simon, no? Tayo po ang pinakamagandang lugar sa buong Pampanga. Kasi it covered the MacArthur, the San Simon to Baliwag Road, the NLEX, and the Quezon Road. So very accessible po ito. Kaya ito po ay naisip natin noong unang termino natin na bilhin. At nabili ko po ito, hindi po sa kagustuhan ko. Dahil sa kagustuhan po ng mga sanggunian, hindi po yan mabibili kung wala pong approval. No? This is coming from the Sangguniang Bayan. No? Sila po nag-initiate dito para bilhin ko yung lupa. Liniliwanag po natin, without the approval of the majority of the Sangguniang Bayan, yung
power po ng mayor is to implement. Yung pirma ko po is only a ministerial. Without the approval of the Sangguniang Bayan, no? Yun po sa... Sir, follow-up question po kay Mayor. Yes, Mayor. Regarding po dun sa pagpapatitulo sa mga lupa, obviously, abutin na po siguro ng eleksyon yan, ano? Opo, siguro pagkatapos na ng eleksyon. Maraming salamat po. Maraming salamat po. At sa pagkakataong ito, nais ko pong sagutin ninyo ang aking panghuling tanong bilang pagpapaalam po sa atin pong mga tagapanood. Bakit po kayo ang dapat o karapat-dapat na manungkulan bilang alkalde ng bayan ng San Simon? Kausapin niyo po ang ating mga botante. Li po, kareng kakatamong kabalen. Kalaguran kong kabalen, maya pa abak po. Maya pa eldo kay katamungan. Bakit po Mayor JP pasibayong dapat may luklok? Sikem po nga doon akong banwang pa magluklok. Actually, ala pang 5 banwa akong makaluklok. But when I ran for my first term in 2019, I promised to make difference with my administration. Itapong kampe nga ako, gawa ko sobra pa. Soap and hard project, gawa tamo po within 22 months. At ngayon po, kakitsyo naman nung mga nano kong magobra. Even Sunday holidays, pandemic. Itapong lugod, po seasonal politician ni Mayor JP. Aldoldo, Mayor JP, magana kayo. Aldoldo, Mayor JP, magana kayo. Aldoldo, Mayor JP, mainto niyang kabiyayang para kayo. Nung ating pong pagkakamaligat ang minuna, ko po kaburian, balo na po ni nga pong gino. Dapat po, ibalik yung kuking munisipyo. Uling, apakit ko kayo. Kaya kakong pilubluban, kaya kakong puso. Makanano yung mag-servisyo yung Mayor JP. At aparamdam ko, hingegan-ganang lugod kayo. At gawan ko pa nung nano yung masanting para king kay katamong balen. Pasibay po, manyad ko south para ataglus ko nung nano yung kakong umpisan. Dakal pong dakala salamat at patnubaya nakatampo ng mayupayang Diyos. And God bless San Simon. Salamat po, Mayor JP, at ikayo naman po for your parting message. Bakit po ikayo karapat-dapat maging tutuking alkalde o mayor ng Balen ng San Simon, sir? Munang dili po, bakit ako dapat maging mayor na ng Balen? Pauli na po ning mumunang dili itang ating ko pong track record na masanting, malinis at ating ko pong plano at programa para kay katamong Balen. Then pong miyali ang problema ng harapan na ning San Simon, kalupa rin basura, yung problema kay albog, problema kay transportasyon, kay unemployment, kay kakaluluan. Yako po yung kandidatong atinang antimano maka-in place na plano nung makanano ko pong i-address din. At ako pa po makaluklok, mangampanya pa mo po. Atina ko pong peki sabyan bang kanita deti akasawap ko lang makapagpatupad. Karin yung programa maka-i-address ka rin kaya katamang problema. Kailangan na po siguro ni San Simon ngayon bayo naman. Bayo namang strategy, bayo namang pamanggobyerno. Bang kanita, then po nga ng stakeholders from the people to the business sector to the farmers. Ingatin lang ba yung inspirasyon? Bang kanita, mika agresibong pamanyulong keng metong direksyon papunta keng ikaw unlad na ni kaya katamang Balen. Yako po yung Romel Bondok, metong ko pong mechanical engineer, may graduate ko po keng Mapua Institute of Technology, meging mayap ko pong pengari, meging ko pong mayap payasawa, at meging matakot kay nga pong Ginoo. Itamo po yung kana akong babakalan at sana ikayo pong kabalen kong San Simon, yung lugod na pepakit na po ng pengari ko yung Mayor Bondok katang panahona, yung lugod na pepakit ko niya nga akong mag-Vice Mayor katang 1998 hanggang 2004. Iya po yung buri kong bitbitan, buri kong ipakit pasibayo kaya kayo. Bang kanita, yung balenta mo magdingding yung pasibayo, bang kanita yung balenta mo, tangalan din pasibayo ring aliwan tao. Itamo po, dakal po salamat keng CLTV 36 at karen pong kaya katamong kabalen na Menalbengen ng Aldoyti. Salamat po, Sir Romel at Mayor JP. At karen kaya kayo pong katiket, pati na po rin kaya kayong Vice Mayor, malugod at talagang susuporta kaya kayo.
At dito na po nagtatapos ang ating talakayan ukol sa mga mahalagang issue na dapat isalang-alang ng mga botante ng bayan ng San Simon sa darating na halalan. Maraming salamat sa inyong pagdalo at aktibong pakikilahok sa ating diskusyon. Ang bawat boto ay may halaga at ang inyong partisipasyon sa mga ganitong usapin ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag at mas makatarungang hinaharap. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules alas 10 ng umaga at meron po tayo live din alas 3 ng hapon. Mapapanood po tayo ng live sa CLTV 36 Free TV, Channel 36 at Signal Nationwide 115. Mapapakinggan din po sa RW 95.1 FM at mapapanood online sa CLTV 36 website at Facebook. Live rin po tayong napanood kanina at mapapanood din mamayang hapon sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan po ng ating mga kandidato at pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataforma 2025, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at ako po si Sonia P. Soto na nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat po.